na akong mag-lifting. Ayan, init na ulit. At least umaraw na. Hindi katulad kanina, umulan habang nag-lift. And then, likpit na rin namin ang aming mga gamit. So, yung machine, tinake na nila, dinala na nila sa store. So, it's time to go back. Uwi na tayo. Muna tayo ng simbahan after go back. So, kung that's it for today guys, maraming salamat po. So, kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel, this vlog channel, at click the bell button below for your notification. At kung nagustuhan nyo naman itong video na to, click the thanks para supportan ang aking channel at like and share na rin para maka-inspire tayo sa ibang tao. At pakidamay na rin. Pakidamay sa rin ang aking Facebook page, ang Painan Vlog. Maraming salamat guys. Shoutout guys. See you on the next vlog. Paalam. Mega love shoutout sa ating mga subscriber dyan na nag-comment sila. Dan Carl Channel, Echo in Korea, Host Belanda, Artie Menjola, Canada, Noel's Channel, Esmeralda, Iga, Chirkan Channel, Grace Travel, Casing London Vlog, Artisan Channel, Bonnie Castigardo, Bebslin Bahas, Bisailog TV Official, Marisa Padilla Channel, James Blight TV, Bahog TV Experience, The Single Mom Official, Rishin DIY, Rin Mata, Katis Vlog, Joy Katipi Vlog, at Lady Chua. Maraming salamat po sa nag-comment. Kung gusto nyo ma-shoutout sa ating mga videos, please comment down below at shoutout ko kayo sa next video. Maraming salamat. Paalam. See you in the next vlog. Peace out. Bye. You